Hi guys! So continue tayo ngayon sa ating device configuration. So yung sa last natin na video, makikipag-usap tayo dun sa ating support para i-activate yung ating email address at saka yung sa ating device. So yun is gagamitin natin siya para sa ating mobile app para ma-register natin sa system. So next time magiging automatic na rin siya. Sa ngayon, manual pa muna natin siya i-register sa ating support. Okay? So yung next natin gagawin is yung ating device configuration. So, sa device configuration, so last time, nag-install pala tayo ng ating uh, code generator na uploader. So, dito po sa ating app, dito pa natin i-configure natin yung para sa ating device. So, yan. Yan. So, ito, dito sa email saka password, ito yung sasabi ko sa inyo na account para ma-configure yung device. So, take note, kahit na pala na walang account, pwede nyo pa rin baguhin yung rates ng lahat. Ang wala lang dito is yung itong naka-gray out na part. So, lalabas lang to pag meron na tayong account na activated. So, lagay ko lang yung account ko. So, yan. So, sa account nyo rin, makikita nyo rin yung kung ilang number of credits yung gagamitin. So, meron tayong mga firmwares dito sa pag-update. Kung in case na masira yung firmware or mag-corrupt or for whatever reason, so pwede nyong i-update yung mga firmware ninyo. So, yan. So, dito tayo sa ating configuration ngayon. So, una natin gagawin is dapat nakaset sa config mode muna yung ating device. So, paano mag-config mode? So, ulitin ko lang. So, hold nyo lang yung button, tapos yung press yung reset. So, magre-reset yung ating device. Then, hintayin natin habang naka-hold yung button na maging config mode. So, naka-config mode na siya ngayon. So, ngayon naman, balik tayo sa ating device, sa ating setup. Ngayon, una natin gawin, kung papansin mo, meron nakalagay na numbering dito. So, 1, 2, 3, 4. Yan yung pagkakasunod-sunod ng ating configuration. So, pinakauna is ilo-load keys muna natin. So, yung load keys is actually, yun yung paglo-load ng ating dalawang key para sa licensing ng ating device. So, ito, naka-default lang to. So, key ito ng ibang device. So, dapat ma-load din natin yung sariling keys natin dito. So, paano siya i-load keys? First is, i-connect muna natin siya. So, press natin itong refresh button. Check natin kung anong COM port. So, may chance na multiple COM port dito. So, i-check nyo lang sa device manager ninyo kung ano yung serial port na nakakonect sa CH340. So, take note, CH340 na device. So, press natin to connect. Pero, before natin siya i-press yung connect, kailangan naka-hold yung button natin. So, dapat i-hold natin siya ng button. Bakit kailangan natin siya i-hold? Kasi pag press natin connect, mag-a-attempt na mag-reset yung device. So, para hindi siya mag-continue dun sa program mode niya or sa run mode niya, kailangan natin i-press to para ma-stop yung pag-run niya. So, mapupunta siya sa config mode. So, press natin yung connect. So, yan. Tingnan mo, nagre-reset siya. So, kailangan maka-config mode siya. Pag mag-config mode na yun siya, automatically na makakonect na yung device. So, sa mga bagong devices, may lalabas dito na dalawang window para uploading ng initialization po yun siya ng ating device. So, after nyan, is i-click natin yung ating load keys. So, mapapansin niyo nagbago yung ating key 1 at saka key 2. So, guys, pwede na hindi i-click lagi yung load keys as long as yung device na andito or yung key na andito is para sa device na yun. So, take note nyo lang to sa keys na to. So, pwede nyo i-copy sa notepad or kung saan nyo save na database. So, first is, i-configure muna natin yung ating mga rates. So, dito, meron tayong mga rates. So, take note, pwede nyo siya i-clear all.
para i-delete, or pwede nyo siya i-edit. So, try tayo mag-clear all. Clear natin. Ito ng amount. For example, 1. So, 1 peso, ilan yung amount? So, yung time dito is actually hindi siya per second. Kundi yung time is kung ano yung the way mag-set ng time sa MikroTik. So, for example, yung 1 minute ko, 1 peso ko is 12 minutes. So, dapat naka 12 M. M for minute. Ito naman, sa message, ito yung lalabas dun sa portal ninyo na kung anong equivalent ng 1 peso. So, ito yung mga readable string. So, ito naman sa profile, kung anong profile na ginagamit. So, usually kasi pag may ibang ano kasi na yung mga higher data rate, higher rates nila is nasa ibang profile siya kasi mas mura yon pero mas pinapalit nila yung bandwidth. So, yan, discuss ko rin siya mamaya. So, ito, days validity ng days. So, ngayon, nakaset mo na sa default by 0. Ibig sabihin itong 0, kung 12 minutes siya, 12 minutes din siya mapuputol. Kahit na i-post niya. So, add lang natin. Then next, lagay tayo ng 5. Lagay tayo ng 5, 1 hour. Then 1 hour. So, 1H lang. Lagay natin 1 hour. Then, for example, kung 10 gusto natin na gusto natin gawin siyang 2.5 minutes, 2.5 hours. So, magiging 2H 30M. So, pwede nyo isabay-sabay yung pagkaset ng oras. So, mas madali siya actually siya i-configure kasi hindi na tayo mag-compute kung ilang minutes, kundi by letters na lang. So, 2 hours or may natin 2.5 hours. So, add natin. So, lagyan natin yung 30 natin is 1 day. 1 day. So, 1 day is D. Yung day is D. Yung hours is H. Yung M is minutes. So, take note din, dapat small letter lang. So, next, i-ano natin yung for example, yung 40 natin, meron siyang 1 day and 6 hours and 30 minutes. So, pwede rin yan. Ganyan, guys. 6 hours, 30 M. So, pwede rin ganyan. So, tapos, ito, for example, mali yung ko kasi 1 days. Pwede ko siya i-edit actually. Ayan, edit. Okay? So, ganyan yung sa ating rates. So, take note, pwede nyo baguhin yung rates nyo kahit na hindi nakakonect yung device. Kasi eventually, pwede nyo baguhin yung rates nyo gamit lang yung ating cellphone or mobile app. So, device name. Yung device name is ito yung pangalan mismo ng ating device. Ito yung tagging natin para makita natin sa mobile app na yung device na to is para sa kanya. So, ipakita ko lang sa inyo mamaya pagdating natin sa mobile app. So, kung marami kayong devices na dineploy, so dito natin malalaman na, ito na pala yung kita ni Elver. So, lagyan natin device 1. Then, Wi-Fi SSID is actually, ito yung Wi-Fi kung saan kukonect yung device. So, for example, set natin siya sa piso Wi-Fi. So, ibig sabihin, kukonect siya sa piso Wi-Fi na SSID. Ngayon, take note, pag gagamit kayo ng OCI or yung one-click install, pag yung MikroTik nyo is meron siyang Wi-Fi, ang gagawin niya is i-configure niya automatically yung wireless LAN na yon into this Wi-Fi SSID. So, pag hex yung gagamitin nyo, since wala siyang Wi-Fi, ito yung dapat magiging SSID ng inyong access point. Okay? Then ito, hotspot server. By default, hotspot 1 lang. Pero kung meron kayong multiple na server profiles, like yung mga RB4011 na binabago-bago nila yung mga multiple hotspot server, pwede nyo palitan din kung saan siya nakakonect na hotspot server. So, ito is ibabahin niya lahat ng code na yon para sa server na yon. So, default user profile. Ito yung gagamitin natin kung wala dito sa listahan yung for example,
1. Tapos sa 1, R1. Pag 2, mapupunta siya sa default. So, hindi ibig sabihin na default is ito lagi yung default. So, pwede kayo gumawa ng, example, gawa ko ng R1 or R default para hindi natin gagamitin yung default user profile ng ano. So, lahat ng wala dito sa rate, pupunta siya sa user profile nito. Else, pag iset niya na last user profile. Pag last user profile naman, ibig sabihin, pag naghulog ako ng 11, yung gagamitin na niya profile is R1 pa din. Hindi siya papasok sa R default. Tapos, yung minutes din dito is madadagdag gamit itong minutes per piso. For example, pag 5, tapos naging 6 siya, magiging 1 hour and 12 minutes. Pag 7, 1 hour and 24 minutes. Kasi every piso is 12 minutes. So, yan. Dito naman tayo sa ating MikroTik user. Yung MikroTik user, take note guys, mas in-encourage ko na hindi admin yung gagamitin nyo dito. At saka dapat always meron yung password. So, a simple rule lang, every device natin dapat may sarili-sarili siyang user. Para at least pwede natin siya disable or whatnot. At saka at the same time, pwede silang magsabay-sabay mag-connect sa ating MikroTik. So, dapat iba-iba yung user ng bawat device. So, ito, pag gagamitin nyo yung OCI, automatically rin i-create na to. So, take note, pag mag-OCI kayo or one-click install, okay lang na hindi naka-set up yung, or hindi to na-created doon sa ano. Pero pag may sarili kayong config, kung anong lagay nyo dito sa user at saka pass, dapat existing din sa system user ninyo. Then, itong empty host is IP ng MikroTik nyo pag naka-connect sa PC ninyo. So, take note, dapat connected siya sa PC at saka reachable to siya. Kung hindi siya reachable, ibig sabihin, hindi niya mako-configure yung MikroTik. Saka mag-error lang siya. Then, next is yung LCD top. Itong LCD top, kung ano lang yung lalabas dito sa top line na ano. Yung sa bottom naman, kung anong lalabas na dito sa bottom. Pwede wala, pwede meron, depende sa kung anong gusto niyo na setup. So, online check. Itong online check is nag-check siya ng online connectivity every 5 minutes. So, pag nakita niya na walang internet, i-disable niya yung bendo. Then, mag-on lang siya ulit pag meron ng internet. So, ito, pag naka-LTE kayo, mas okay kung naka-disable na lang. Pero kung maganda yung internet nyo, enable nyo yung online check. So, yun yung ano. Then, Vendo mode is dapat naka-run mode siya. Yung config mode is yung kung gusto nyong mag-troubleshoot. Then, coin slot type. Meron tayong S-type, 5 peso. At saka universal. Itong S-type, 5 peso, ibig sabihin lang, lahat ng hulog ng coins is multiply niya by 5. So, yun yung sa S-type. Then, code prefix. Kung ano yung prefix ng code nyo. Kung meron kayong code num na 6, ibig sabihin 1, 2, 3, 4. Pag malagay ko ng P, magiging P, 1, 2, 3, 4. Code delay is yung number of seconds na ma-display dito sa ating LCD yung code. Pero matatanggal din yon pag i-press yung button. Ito yung sa code generation naman. Then LCD type pwede sa 16:2 or 20:4. Then ito yung last profile used, yun yung kanina. Then count delay, ito yung timeout pag maghulog ka ng coin. So for example, pag mag-insert ka ng coin or mag-generate ka ng code, so meron ka lang 30 seconds para maghulog ng coins mo. Else, magta-timeout siya, magbabalik siya sa ready state niya. Then, meron tayong key 1 saka key 2 para sa license. Then, talk property ID, so yung sa chat. Then, sub-bendo, saka sub-bendo 2. So, mamaya i-discuss ko lang. Then, sa pause time, kung gusto nyo i-enable, disable. Ito, ang ibig sabihin lang nito, pag naka-disable to, dun sa status page, wala yung pause time. Pag naka-enable to, lalabas yung pause time doon. So, yun guys, sa configuration. Yung next natin i-discuss naman sa next video is para kung paano natin i-configure yung ating MikroTik. So, magiging 2-part video yon. Merong configuration para sa ating hex at saka para sa ating half-life. So, hey guys, forget to like and subscribe.